guys, welcome po sa aking vlogs. Yung next vlog ko po ngayon is unboxing Huawei Nova 7 5G. Mura lang po siya, worth 1,399 Qatarian. Available color, midsummer, space silver, and black. So guys, para na po akong promoter ng Huawei. Nagbenta na ng cellphone, gago. Papakita ko lang po sa inyo yung features niya. Ayan, tapos sa loob din po ng box, meron po siya charging cable adapter, headset, and free case. Operating system, EMUI 10.1. So, naka-Android 10 na po tayo. Chipset niya is Huawei Kirin 985 with memory of 8GB RAM, 256 ROM, battery of 4,000 mAh na baliw na. Display 6.53 Full HD Plus. Proceed na tayo. So, select na lang po kayo ng country or region. Same lang naman yun. So, sa akin, Philippines. Then, next na lang po. Kung gusto nyo lagyan ng SIM card or i-connect ng internet, pwede naman. But, choice nyo po yan. So, kung ayaw nyo naman, just skip na lang po. Then, try na lang po natin kung yung mga features niya is gumagana. Yung mga navigation. Reminder na lang po, si Huawei apps. Yung Huawei po is wala po siyang Google Play Store, meron lang po siya is Huawei App Store. But lahat ng applications is downloadable naman siya. Try natin yung camera, malinaw siya. Ayan, maganda po siya. Yung pipicturean lang yung pangit. Ayan. So, credit na lang doon sa nagbi-video. Meron po siyang Apple iPhone 12. Yun sanang gusto ko i-unbox. Wow. Thank you. Thank you po sa lahat ng nanood sa aking munting vlogs. Pa-click na lang po ng subscribe and like. Thank you. Bye-bye. Have a good day. God bless.